Ayan, na-coat ko na siya. Ito muna yung pinang-coat ko nung una. Tapos nilagyan ko na siya. Pinoat ko na siya dito sa cornstarch. Ngayon mainit na yung mantika natin. Para ma-check ito. Kapag nagbabubbles na siya, ayan. Pwede na. So, lalagyan na natin itong chicken. Do-double fry ko siya. Natin. Huwag natin i-overcrowd yung lutuan natin. Tsaka dapat, ayan. Dapat, ano siya, lubog talaga siya sa mantika. Okay. Balik-balik rin lang natin. Okay. Ito natin. So, ayan. I-double fry pa natin yan. So, ayan. Double fry na natin para mas crispy siya. So, ayan. Super crispy na siya. Ayan. Set aside natin ito. Gagawin na natin yung salted egg na sauce.